mahal naming lolo at lola. Kayo daw ang aming hero. Pero sa aming henerasyon, ang hero na alam namin ay si Hercules, malakas na diyos ng mitolohiyang Griego. O si Vital, na super galing. O si Superman, Batman, o Spider-Man, na may angking lakas. Ang hirap pala maging hero. Kailangan sikat. Naaalala. Kayo po, hindi namin madalas maalala, mapahalagahan. Marami sa amin, hindi alam ang nagawa nyo. Pero kailangan naming matutunan na ang bayani pala bago dumating ang mga konkistador ay ang mga mandirigma, ang ordinaryong timawa, ang hangaway, ang mga ngayaw, ang bagani, kasama sa bayan at nagsisilbi sa bayan nang walang hinihinging kapalit. Walang pakialam kung sisikat, basta't ipinaglalaban ang mga bagay na pinakamahalaga sa Pinoy: buhay, ginhawa, at dangal. Mas okay pala ang konseptong Pinoy, sapagkat tulad ko ngayon, nung tumawag si Inang Bayan sa inyo noong 1941, kayo noon ay isang anak, isang ama, isang ina, isang estudyante, isang manggagawa, isang magsasaka. Napasabak sa lupit ng digmaan at mula boys and girls ay napaagang maturity patungo sa pagiging ganap na lalaki at babae. Napatunayan nyo na hindi man kayo mga Superman, pwede maging bayani. Pero may mga nagsabi, talunan raw kayong mga bayaning Pilipino. Ang nagligtas daw sa Pilipinas mula sa mga Hapones ay si MacArthur at ang mga Kano. Ngunit kung malalaman ang tunay na pangyayari, winner kayo, lolo at lola. Ang saya at ang payapa ng buhay nyo. Imahe ng kaastigan ng ating Pangulong Quezon. It is signing by the President of the Philippine Constitution. We have witnessed the birth of a new nation. Protektado tayo ng pinakamalakas na bansa. Ano ba ang laban ng mga Hapones? Ang liliit nila. Ang rorupok din ng mga produktong mula sa kanila. Yun pala, matagal na nila tayong inoobserbahan. At noong 8 Disyembre 1941, tayo ay kanilang sinorpresa. Ang lakas pala ng mga Hapones. Natameme si MacArthur at hindi nakakilos agad sa mga unang oras na iyon. Panahon niyon ng Kapaskuhan, ngunit kailangan niyong iwan ang inyong pamilya. Pero excited kayo. Sa inyong kabataan, akala niyo picnic lang ang digmaan. Ngunit hindi pala madali. 12 bala lamang ang ibinigay sa inyo nang salubungin ninyo ang malaking puwersang Hapones sa Lingayen. Kinailangan niyong umurong. Sa sobrang laki ng puwersa ng kalaban, kayong lahat ng mga puwersang Pilipino at Amerikano ay pinapunta sa Bataan at Corregidor para mas makafocus sa pagtatanggol kay Inang Bayan. Nangako si Presidente Roosevelt na magdadala sa inyo ng pagkain, mga gamot at karagdagang puwersa. High moral kayo. Hindi makapasok ang mga Hapones sa Bataan. Sumuko na ang lahat ng bansa sa Timog Silangang Asya sa Hapones. Tayo na lang ang hindi. Ginagamitan pa kayo ng saywar ng propagandang Hapones. Pinapakitaan kayo ng mga larawan ng inyong pamilya at ng mga seksing babae. Pero hindi kayo umuwi. Pero nag-iba ang isip ng gobyernong Amerikano. Ang mas masamang kalaban, si Hitler muna ang tatalunin. Wala palang pagkain, gamot, at mga karagdagang puwersa na paparating. Tila iniwan nila ang mga Pilipino at ang kanilang sariling mga kababayan dito sa Pilipinas. Umalis man sina MacArthur at Quezon. Nanghihina man kayo, gutom, sabik sa yakap ng inyong pamilya, at nakikita na namamatay sa inyong harapan ang inyong mga kaibigan, hindi kayo umuwi. Patuloy kayong lumaban. Sa kawalan ng bala, naguhulog na lamang kayo ng malalaking bato mula sa bundok Sama upang labanan ng mga Hapones. Bataan has fallen. Sabi nyo, kung hindi lamang sumuko ang mga Amerikano, lalaban kayo hanggang sa huli. Patay kung patay. Bakit? Dahil iniisip po ninyo ang buhay, ginhawa at dangal ng inyong mga anak at inyong mga apo? Alam niyo po ba na dahil sa inyong patuloy na paglaban ay nakapag-transmit pa ng mahalagang impormasyon ang Monkey Point Station sa Corregidor na nagamit upang magwagi ang puwersang Amerikano laban sa mga Hapones sa Coral Sea at Midway at sa kalaunan mapagwagian ang buong digmaang Pasipiko. Bumagsak man ang Bataan, sumuko man ang Corregidor, tayo pa rin ang pinakahuling bansa na sumuko sa Hapones sa Asya. Sabi ng Premier Ministro ng Britanya, Winston Churchill, kayo ang greatest warrior in the world. Pinalakad man kayo sa Death March sa ilalim ng araw ng tag-init, sa loob ng tinatayang 133 kilometro. Gutom at uhaw man, tinulungan nyo ang inyong kasama na nanghihina na magtuloy. Ayaw nyong mapahamak, mabayoneta sila. Ngunit, mas paglalakbay tungo kamatayan ang tiniis ninyong gutom, sakit, init at sikip sa Campo O'Donnell, kung saan araw-araw ang posisyon ng patay na katawan ay hindi matapos-tapos. Pero hindi kayo talunan. Oo, marami ang nalagas, pero dumami ang Bataan at Corregidor sa inyong mga gerilyero sa mga probinsya sa buong bansa. Iba't ibang grupo kayo na mga kabataan at mga kawal. Marami sa inyo mula sa iba't ibang kolehiyo at pamantasan sa bansa. Ang laban ay itinuloy ninyo, mga Markings, mga Hunters ROTC, mga Hukbalahap at iba pa. Pinalayan nyo ang mga bayan bago pa man dumating ang mga Kano. Napadali lamang ang kanilang pagpasok at pagliberate sa atin dahil sa inyo. At liban sa karahasan ng mga Hapones, ang pagbomba ng Kano sa Maynila ang nagdulot upang ito ay maging second most destroyed allied city in the world. Tila nakasira pa sila. Sa pelikulang The Great Raid, bidang-bida ang mga Kano sa tagumpay sa pinakamalaking POW camp ng mga Hapones sa Kabanatuan. Pero sa totoo lamang, malaki rin ang papel ni Kapitan Juan Pajota at ng mga gerilyerong Pinoy sa operasyong ito. Maging sa Bataan at sa Cordillera, sumama rin sa laban ang mga mandirigmang Ifugaw. At marami pang tagumpay. Sa Besang, sa Kiyangan, noong Setyembre 1945, sa inyo sa Yusafip, Northern Luzon, sumuko si General Yamashita. Pero bakit sa mga aklat at pelikula, ang mga Amerikano ang bida? Kasama po sila, katuwang, pero hindi po sila ang dahilan. Hindi po. Ang pag-aalay ninyo ng inyong kabataan ang nagpalaya sa amin. Kilala namin ang mga pangalan ng mga bayani ng digmaan. Jose Abad Santos, General Vicente Lim, Kapitan Jesus Villamor, Sargento Jose Calugas, Tomas Confesor, Guillermo Nakar. Ngunit kayong mga lola veterana ay hindi pahuhuli sa kabayanihan. Mula sa mahalagang papel ng panggagamot, pagbibigay ng pagkain, pag-espiya, hanggang sa paghahawak ng sandata, nariyan kayo. Magdalena Leones, Remedios Paraiso, alias Commander Liwayway ng Tarlac at Pampanga, Felipa Kulala, alias Dayang-Dayang, Celia Mariano, Yay Panlilio, Josefa Capistrano, Conchita Sunico, Maria Rosa, Josefa Lianes Escoda. Maging ang Haponesang nakapangasawa ng Pinoy, si Masay Masuda Almazan, ay tumulong na mailigtas ang napakaraming buhay mula sa kalupitan ng mga Hapones sa San Narciso, Zambales. Lolo at Lola Veterano, Sana maalala naming mga mas bata na kayo ang dahilan kung bakit pwede naming gawin ang ibig namin. Bagamat mahirap pa rin ang bata nating bansa, maaari pa rin kaming magkaroon ng buhay, ginhawa at dangal dahil isinagawa